Boom! So, yun na po, no? Good morning sa inyo. Kakauwi lang natin galing sa panggabi. Yung topic po natin is, yun nga na, yung about sa sahod. Hindi po to pagmamayabang, no? Unahin ko na sa lahat. Halos lahat naman ng nagsisimulang mag-YouTube at ginagawa to, yun nga lang, ginawa kong unique. So, yun. Tsaka preparation lang to, tsaka motivation para sa susunod nating video, which is yung kung paano mag-apply dito bilang factory worker sa South Korea. Yun, salamat. Panoorin nyo hanggang dulo para malaman nyo. So, ito po guys, yung sahod natin, unang sahod natin noong 2013. Ito po yung basic salary ko nung 2013. Yan, isang buwan yan. Tukun sudang, ito po yung bayad ng Sabado at Linggo pag pinasukan mo. At syempre, Chanop Sudang, ito po yung OT. So, naka 43 hours ako. Ito po yung gross pay natin. So, may kaltas pa yan. Ito po yung mga kinakaltas sa akin. Yung tax, yung kukmin yung gumi, yan po yung tinatawag na SS sa atin. Yung kuyong bohom naman po ay yan yung PhilHealth yung tawagin sa atin. Yang gisoksa po ay yung tinitirahan namin na dorm. Hati po kami ng company dyan. So, ayun po no. Bale, ito na yung total ng sinahod ko ng isang buong buwan. Malinis na po yan. So, yun nga po, no? Mapunta na tayo sa 2019. Yearly tumataas ang sahod, pakunti-kunti hanggang sa 6 years. Naabot niya na yung doble. Halos na doble na yung basic natin, no? Isa yun sa sana pinapanalangin ko na sana may sabatas din sa Pilipinas para wala nang nag-abroad. Yun, magkasya na yung kita natin kahit nasa Pilipinas lang tayo kasama yung pamilya. So, dito na tayo sa September 2019. Ito yung pinaka-latest na sahod ko. Kung makikita nyo guys, yung basic ko halos na doble na in a span of 6 years. So, ayan na po yung basic natin, basic salary. At yung Wolcha Sudang, may pre tayong isang araw sa isang buwan. Binabayaran din po yung pag wala kang absent. At syempre yun uli, yung Tukon Sudang, yung Sabado Linggo. At yung OT, kung mapapansin nyo, 4 na oras lang po. Lumaki yung sahod, nabawasan yung OT. At nagkaroon na rin po kami ng panggabi. Yan po yung night differential. Ito na po yung total natin. Halos na triple na ngayong 2019. At yan naman po yung mga kaltas. Syempre, lumaki yung sahod, lumaki rin yung mga kaltas. Yan na po yung malinis nating sahod ngayong 2019. So, ang laki ng pinagkaiba, di ba? Shoutout nga pala kay Boss Bato. So, yan total na yan, hindi pa buo yan. Bawas pa dyan yung mga personal needs mo. Depende kung paano ka gumastos. Kaya, yun, ako magastos ako. Kasama pa mga bisyo. Kaya, yun nga, ito na natitira ito. Yan. Yan lang talaga natitira sa akin. Real talk. Kaya, kung nandito ka dapat, kung pwede bawasan mo yung mga bisyo, nagturo yung magaling, no? Tapos, kasi libre pagkain pag nasa company ka. Pero pag wala ka sa company, dito ka sa bahay, syempre, sa'yo yung pagkain mo. Mga sabon, ganyan. Yun, isa yun sa mga nagpapalaki ng gastos. Kaya malaki pa rin nababawas dyan. Yun lang. Salamat. Tsaka nga pala, mag-subscribe ka na para
yung susunod natin video, tawag dito, wait lang. Yun nga kung paano mag-apply dito para updated ka. Ring mo na rin yung bell button para hindi ako gaano nakakapag-upload kasi busy rin. Yun nga, minsan lang pag naisipan, pag sinipag. Kaya yun nga, subscribe, ring mo yung button, bell button. Yun, para alam mo kung kailan darating next video ko. Salamat. Dito ko natatapusin to. Abangan yung next video natin. Subscribe!